Ito maubos guys. Palagay nyo. Maniwala kayo guys, hindi ito abutin sa akin ng 3 araw. Start na ang pagbabalik ni Baby Ama. Mega love shoutout sa inyong lahat. Muli ang inyong lingkod si Boy Bicol nagbabalik. Guys, puro na lang kasi pagluluto ginagawa natin. Ngayon, ibahin naman natin. Gagawa tayo ng dessert. Pero bago ko po umpisahan yan, guys, please do like, share, and subscribe my YouTube channel. And press the notification bell para po palagi kayo updated sa aking mga video. Ito guys, umpisa na natin. Yan na nga po guys, ito na po ang ating gagawing macaroni salad. O, di ba? Yan guys, may mga, ito na po yung mga kailangan natin. Pineapple. Ayan. Fruit cocktail, dalawa po yan. Dalawa yung binili ko. Tsaka yan, yung sweet kaong. Tapos itong nata di coco, puti at saka pula para may kulay, di ba? Parang ganito lang may kulay, oh, di ba? Iyon. Tsaka ang ating condensed milk. Tsaka gagamit po tayo nitong full cream milk, yun. Tapos ito po, dinamihan ko na yung cheese kasi medyo mura yung cheese natin. Tsaka itong pasas. Ayan. Ang main ingredients po natin, nandito, yung ating macaroni. Yun. 1 kilo po yan na ating binili. Na ano ko na po siya, napalambot ko na. Nahiwa ko na rin yung cheese. Na-open ko na po natin. Okay, let's proceed to the next. Ayan. Siniparit ko lang po yung ano niya, yung syrup niya para magamit ko po yan. Yun. Ito rin pong pineapple. Diba guys? Ayun. Yan guys yung pineapple. Ayan guys, ilalagay na natin dito lahat. Halu-haluin na natin. Ayan. Ayan guys, paghaluin. Tingnan. Malapit dito sa tiligan. Mesin and cheese. Baka po gusto nyo magpagawa nito sa akin, mag-usapan ko natin yan guys, ha? Ilagyan na natin itong cream. It's a beautiful and wonderful and tastier. Ano daw? Wala ko sa buhay. Oh my God! Wow! Tapos yung gatas guys. Ito yung sikreto. Ayan guys. You know. Yan. Yan na po yan, guys.
Guys, haluin na natin. Ito na yung ano. Ayun. Ayun. Yun guys, napakasimple lang, no? Mas mabilis ito gawin kaysa pagluto-luto. Ayan, no? Ilang araw ko ito maubos, guys. Palagay nyo. Maniwala kayo, guys, hindi ito abutin sa akin ng 3 araw. Ayan guys, nahalo na natin ng maayos ng mabuti. Kunting halo pa. Ayan. Ayan po. Matikman nga kung anong lasa. Pag titikim ka nito, yung pinaka-macaroni yung titikman mo. Salto. Quality. Ayun guys, nilalagay rin natin to dito sa ano, garapon. Hindi ko lang alam kung kasya, bahala na. Pero pa namang lalagayan. Siksik natin para quality. Ayan guys, na ano na natin, ilagay na natin sa Tupperware. Oh my God! Wow! Garapon. Yan po nagawa natin guys. Bali 3 nito, 4 na garapon. Kasi kung dito hindi na pwede. Yun no, pwede na yan. So guys, dito na po magtatapos ang aking video. Salamat guys. Muli, shout out to all Repsol family, Togs family, kay kay Ma'am Marlita Perez at sa kanyang pinakamamahal na asawa at sa bumubuo ng ng Team Paangat. Bye guys. See you next time.